It's me, Tracy, and welcome back to my YouTube channel! So, for today's video, this is the day. This is the day kasi itatanim na natin yung mga punla na sumibol dun sa punla na ginawa ko na kamatis. Ngayon, bago tayo magtanim, syempre, kailangan natin na lalagyan. At ito, meron kami mga plastic containers. Yan. Plastic containers. Gugupitin namin ito, ikakat, para ito natin ilalagay yung punla. So, yun, mag-DIY muna kami. At bago pala yun, andito yung clip ipapasok ko na mga nakaraang araw dun sa pag-start ko na magpunla na kamatis. Day 5, meron ng mga tumutubong mga yan, nagsimula ng sumibol. Kala ko wala ng pag-asa meron na palang tubo. Lalagay na ulit sa mainit. Papainitin ulit natin. Yan. Kailangan may na-absorb na sunlight para lumaki. So, yan. Anuhan lang natin. Guguhitan muna natin yung kung hanggang saan siya. I-design na natin para bongga. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. You saw the look on my heart to get out of this place. I seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple blossoms, go on pizza. They just don't belong. Mag-iingat kayo sa pagkat ng plastic. Kung pwede yung cutter, kasi wala kaming cutter. Kaya, yan. Pakat nyo na lang sa mas kayang mag-cut. Huwag nyo nang panghimasukan pa ang mga bagay-bagay na hindi nyo kaya.
Tapos na ang ating DIY container. Ayan, ang cute nila, oh. Tapos, butasan na siya sa likod, ay dito sa ilalim. Ayan. Para mayroong labasan na tubig yung ilalim. Ayan na siya. Lalagyan na natin ng lupa at tataniman na natin. Kukuha muna tayo ng lupa para ilagay natin dito sa ating nagawang mga container. Ang dami. Ay ka na, dadali na natin. May laman na ang ating container. Balik na tayo sa bahay para lagyan natin ng punla. Ayan na ang ating lupa. Ayan na yung ating punla. Ilalagay na natin yan dito. Okay, lagay mo na. Yan. Dahil hindi na namin matanggal yung baka mamatay kasi pag tinanggal yung ugat. So, isasama na rin namin yung bulak sa paglubog dun sa pagtanim. Kasi naandun na yung ugat niya sa loob. Next naman yung sibuyas. Hindi siya nakuha sa tubig eh. So, tatry natin. Itanim natin ng buo itong sibuyas kung tutubo siya. So, nalagay natin siya dito. Tapos, tatabunan natin. Yan. Yan. Lastly, dito sa pinakamalaking lalagyan, ilalagay natin tong sweet corn. So, ayan. Ilalagay lang natin dyan. Lagyan mo, Dad. Mga apat lang. Magkakahiwalay. Dapat lubog na lubog siya eh. 2, 3, 4. Doon sa kabila. 5. Yan. Yan. Dito pa sa gilid. Okay na. Ayan. Tas Hindi, huwag mong dito. ayan na, guys. Tapos na ang ating DIY container at ang ating tanim. Ngayon, lalagay na natin yan doon para may direct sunlight siya makuha. Dito, tulungan mo na ako. Lalagay na natin siya. Ayan yung punla ng aking kamatis. Nalagay na namin. Ito yung sweet corn. At ito yung sibuyas. Tatry natin kung tutubo itong sibuyas. Kasi ayaw niya sa tubig eh. So, tatry natin. Ngayon, didiligan natin to. Ayan. Didiligan natin siya. Pagtapos natin itanim para wala siya masipsip na nutrients. Tubig. Para moist siya. Konting-konti lang. Yan! Okay na sila. Cute. So, yun na guys ang ating video for today. Bibigyan ko na lang kayo ng update kapag meron pang nangyari or pag tumubo yung ating tinanim.
na mga halaman. Sana tumubo siya after matapos itong quarantine para makita natin yung kanyang product. That's it for today, guys. Please don't forget to like, share, and subscribe, and hit the notification bell below para updated kayo sa every upload ko. Bye-bye ka na, Pendong! Bye! Bye!